Ito. Ito naman. Masakit siya. Opo. Iaayos ko po ito. Kanan. Ito kanan. Di ba po, no? Di ba po, no? Kita, no? Kamo, walang naramdaman pero may masakit. Pero hindi na ito, hindi na malala. Kasi nga na... konti lang maramdaman ni Brad Marlon, tawag na yan. Yun. Yun. Okay. O, tingnan nyo po, kagat-agat o, bumaba. Tumunog sa likod. Level na siya ngayon. Mataas dito kanina eh. Mataas to kasi kanina. Grabe. Grabe. Dami ah. Dami. Upo tayo. Dito kayo harap. Narinig mo? Parang sinatagal na popcorn. Parang popcorn. Well, ayun na. Huli na. Nakagad. Huli na eh. Nahuli na. Okay. Tangos lang. Ayun, tama na. Wala na. Sagad na siya. Yun pang isa sa maganda sa chiropractic. Meron 85 na dahil regular nagpapakairo. Yung nagagawa ng bata na stretching, nagagawa ng matanda. Flexible kasi. Confident pa kumilos. Edad lang ang 85. edad lang ang tumataas eh. Pero yung nakapermit. Yung lakas, ramdam niya na meron siyang lakas. Ganon kasi ang Wala. Tumunog na. Yung kaninang ginaganyan mo pa lang. Aba. Kaya pala. Sabi ko, bakit wala? Baka konti pa lang naman. Opo. Saka nung muna, pag di mo alam, nilalaban mo. Yun. Halata yung kamay ng umahawak ng cellphone. Talagang hindi na mawala siguro yan. Hindi na. Hindi mawala. Ano na talaga? Napakagaling ng gumawa niyan. Ganyan lang kayo lagi mo, Brad Marlon. Maintain nyo lang po yan na ganyan kayo. Wala kayong mararamdaman na back pain. Opo. Sige, galang po. Sige, baba. Sige. Sige, matakot. Sige, sige, baba. Wala na, oh. Ayun, tayo pa tayo. Last. Dikit pa, dikit. Hawak Jay, hawak. Dito lang po, dito lang. Yan. Ayan. Okay, bawal. Ayan. Ayun!
Dalawang sakong bigas. Ang dami. Dalawang sakong bigas pa kaya. Hindi. Nagkasakit ako, 10 araw din nakakain. From 105, Maganda katawan nyo ngayon. naging 95. Ah, Sampuin ako. maganda katawan nyo Pero ngayon. hindi na ako kumakain ng marami. Dati kasi kada punta na lang ako dito, bakit nakaganon kayo lagi oh? Ah, Oo, may ipit. ganon kayo lagi. Oh. Parang ano na. Eh, ngayon, ang ganda ng tindig nyo eh. Oh, yun. Yun. Ganun. Tinig niyo. Lambot lang. Diba? Ano rin? Okay. Okay. Yun. Okay. 02. Ayun. Sige. Okay. Okay. Ayan. Okay. Sige. Tali. Okay. Yun.